美味しい。肉美味しい。何入れる？それじゃないよ。ちっちゃいの飲み物。みーたんのあそこの飲み物だよ。そうそうそうそう。そっか。なんか？これ海にあるの？Hindi ko siya manguya kasi kakapalit lang ng brace ko. Sobrang sakit. Pinipilit ko kasi paborito ko to. Yung magpipiknik kayo dito. Ito yung paborito ko. Yun nga lang, sakto. Kahapon, pinalitan tong brace ko. Pinalitan siya kahapon. Kaya ngayon, sobrang sakit. Ayan. Sobrang sakit na. May tangkar. So, what tabi na? Ika na yun. Ang sarap. Yung mga bata ko kasi, nauna ko na silang pinakain. So kanina, ako nagluto kanina. Then, pinapakain ko silang dalawa. Nandito sila kanina sa tent. So nakapagluto na ako at iyo. At sabi naman nila, magpapahinga lang daw sa pagkain. Kaya ako naman daw ang kumain ngayon at siya naman ang nagluluto ngayon. Yung panganay ko nandyan nagluluto. Yung bunso ko nandyan sa kabilang tent. Nakita ko sa yung bunso ko. Mitang. Mitang. Sato, Mitang. Sarap ng upo niya, di ba? Kaya ba? Hi guys. Tingnan nyo guys. Medyo tabingi pa ang ano ko. Medyo tabingi pa. Pero konti na lang. Hindi kagaya nung dati. Sobrang tabingi talaga yung ano ko. Ito yung, ano tawag dito? Na parang bagsak siya dito. Tama ba dito? Dito siya bagsak. Pero ngayon, dahil may therapy naman ako. May, ayun. Kahit pa paano, hindi na siya ganun kabagsak. Pero, mahalata pa rin pagkabagsak niya. Pero, hindi na kagaya nung dati. Ayan. Malapit na yung bumalik sa dati. Ayan. Pag bumalik sa dati. Diba? Ebi! Sugoy! Baby, Ebi, are you? Wala, Ebi. Tabi rin. Meron kaming shrimp. Meron kaming hotdog, may shrimp. Then, meron din kami nito. At tsaka nandito pa. Tapos yung iba nito, meron din kami spare ribs. So babalatan ko muna yung shrimp ng anak ko kasi paborito nila ang shrimp. So shrimp tabi, ebi tabi. Ja, chuto matete kawam karane. Matene. So babalatan natin ang ating shrimp. Alam niyo ba, kapag bumili ka ng hotdog, yung mamahaling hotdog, ma-juicy. Bunso ko na sa cellphone.
じゃあちょうだい。でまだあと1、2、3、4、5、6、あとまだ7個もある。じゃあちょうだい。触らないからさ。今動いてる。シンプル動いてるお姉ちゃから。んの手がベトベトになっちゃった。あれ、ang arte ba? マジお姉ちゃんの手ベトベトなんだからね。わそこ危ないからさ。濡れちゃうよ。あ、貝あるよ、ほら。あ、空っぽかな。空っぽかな。取りたい。触って。ー。あれで触ってもいいの？あれで触ってもいいの？いや、そっちにあるよ、そっち。おい、近いよ、あるよ。なんかいいのいいの？うん、こうやればいいじゃん。いや、汚い。どいてだって、どいて、ほら、お姉ちゃん触ってないよ。姉ちゃんのところ行って。さとみちゃん、靴濡れ、濡れちゃうじゃん。なんか取れたよ。さとみちゃんに渡して。取れた。泳ぎたい。何言ってんの？なんかエガネビートが出てて。うわダメだよ。貝探そうよ。Meron bang fish? カニとかいない？ないでしょ。Kahit taglamig, ayan, nandito kami. Mita. Wow, sugoy! Futaだった？じゃあ歩く行くよ。あっち多分あるんじゃない？ほら、ビビ、歩こう。はい、行って。さとみちゃんlihat. Tudok ko yo.見て、ハートだ。ちょっとハートの形。まだドイツだから、これハートの形だ。マジで首痛い。首痛いよ、今の。
Nani sore? So guys, nandito kami ngayon sa Chiba. Okay na ba? So nandito kami ngayon sa Chiba. Bim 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 bim. Ayan, mga bato. Bim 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 bim. Bim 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 bim. Siyempre. Nandayo. Hey guys, so nandito kami ngayon sa Chiba. So picnic kami dito ngayon. So nasa tabi lang kami ng dagat. At dahil tapos na kaming kumain, nanguha kami ng mga bato. So ayan, mamaya ko na siya lilinisan. Naghahanap ako ng malaking bato, yun nga lang wala akong makita. Kaya, ayun, maliliit na bato ang nakita namin. Then, sana may makita kaming malaki. So ngayon, so magandang panahon ngayon. So, ayun, maaraw din naman. Kaya, nakalabas kami ng bahay at, syempre, vitamin C dahil dagat nga to, kaya kailangan namin ng vitamin C dito. Then, ayun, pagkatapos namin ito, maglakad-lakad ng konti, babalik na kami dun sa tent namin. So mamaya, update namin kayo mamaya. Abuli mo ulit. Ala, lobat na tuloy. Tuto, baka ako na baka! Yo. Te. Aso ko din. Ano mo wachi? Hai. Mucho to. Umare. Bigat ng katawan. Bigat ba, besh? Bigat, besh? Hai, sit down. Yo. Hai. Seatbelt na si bebe. Seatbelt na. Seatbelt.